Yan si nanay ni Chinchin. Oo. Yung pinapadala natin Mayang. Kasi ano, ang kapatid ni Chinchin, oh. Yan, bunso nila yan, oh. Pansahog lang. Sandaan lang, pansahog, taba. At nakahanap na tayo ng ano, santol. Ayan po, good morning. At dito na kami dumaan sa Bacolod. Pinersa na namin ni Kuya Arnel. Kasi talagang ano, grabe yung gasto sa gasolina. Nagpultang ako kahapon, yan na lang natitira. Ito yung sitwasyon dito. Malalim pa. Abot pa yung makina ng motor ko. Kahapon dito na rin kami dumaan ni Kuya Arnel. Patay. Isa na lang natubigan yung nadaanan. Yung New Zealand nadaanan na namin. Amo ay! Amo! Parang dagat na po. Sana wag nang umulan para nakakatipid naman tayo sa gasolina. Gumastos ng gasolina $100. Pumasok na $2. Doon lang sa gasolina napunta. Yung pagtrabaho wala. Yung mga iba takot pang dumaan, pero yung iba rin kagabi mas malalim pa kagabi. Yung iba takot pa. Yo! Ngamot, ano ba to? So, sa nagbabantay at manukan. At nasa bata. Alam ka motor, nervyoso, maluya, mahina. Kaya na! Bumalik. Bumalik. Hala. Ayun, naka-ano na tayo. Nakalagpas sa mga walang tubig. Yung isa bumalik. Dito na kami sentro ng Bato. Sal ka na, magpandesal ka na. Sana all. Haalala ka niya. Pagod vibes lang ko ni ano, tatay ni Chinchin. Hello! Hey! Good morning. Kain na tayo. Nandito na po yung dalawa. Amo ay. Nilosong namin yung baha. Kaya na? Amo ay. Ayan po, hinalo na. Give tayo ng tubig.
Ayos. Sir, teacher. Sir, good morning, sir. Morning. Umuay si sir. Babad muna yung hinalo. Hindi kami. Babad muna yung hinalo. Ayan. Elias Lagas yung partner. Umuay. Ayun po at pupunta muna ako ng palengke. Inutosan kami kay Gatcho. Bibili ko ng mauulam namin na ano. Sana may mabili tayong gulay na santol. Tapos lulutuin ko. Tapos iwanan ko muna sila dito. Nandito si Sir Teacher saka si Papa ni Chinchin. Sila muna yung ano gagawa. Amo. Amoy! Amoy. Ayos! Ayos. Yan. Paano kung walang gulay na santol? Tanong ko si Tol, paano kung walang ano? Langka. Basta gulay. Nutrition man pwede. Ayun. Yung gat nga kininit niya. Tingin tayo mabulad. Kalau sa kan naman makararaot sa santol. Ay, papunta na pa ako ng palengke. Bili muna tayo ng pang-ulam namin. Time check natin ay alas 9. Laging malinis dito sa kanila. Masipag si Papa ni Chinchin maglinis sa bahay. Malinis sa bahay. Ayun, wala nang tilapia. Pinahabili sa natin mayang. Santol. Kaya't nakahanap na tayo ng ano, santol. Hindi ko laasin. Ugasan mo po ali sa maray. Basta po sir, Oo. damo puti baga kade. Oo. Dakol kan unong asin. Pag maito, kulang asin. Dakol na ano, sa dakilo. Laing sir. Yung laing. Yung laing. Ito, 80. Okay na to? Ano na? Kalahati. Pinsang gatos na. Ha? Pinsang gatos na. Halagang 100 yung binili natin sa Lutol. Sibuyas. Hey boss, kangkong. Huy! Yo. Ito namamalengke ah. Amoy! Namamalengke si Ah. Yo. Pero ito 25. Nag-umok na pati kasadto. Para siya na hindi nabayadan. Nabayad ko. Nabayad mo. Kasi ano, ang kapatid ni Chinchin oh. Yan, bunso nila yan oh. Ay, sasaludo. Oo. Nyog.
Nyug po. Ito. Dalawang nyug. 30 yung isa, no? 30. Dalawa. Pwede na ata yan dito. Santol. Dalawa po. Ito. So ito. Punta tayo dun sa bilihan ng karne. Sasawagan natin ng taba. Sarap sana bumili ng mga gulay yung kaso wala tayong pambili. Tipid sana itong pang ulam. Taba. Pansahog lang. Sandaan lang, pansahog, taba. Pinadala na mo na. Adi ka na mo isura na mo, santol. Kasi nanay ni Chinchin. Oo. Yung pinapadala natin mayang. Talusog. Basta yung isda nila. Empat dito na ako sa barracks. Yung 300 na pinadala sa akin ni Gagatso ay may sukli pang kaunti. Barya na lang. Ito na lang. Tapos ihatid ko yung pinabili na isda ni Ate Mayang. Kanina pagpunta ko doon kanina, ayan o, pagpunta ko doon kanina wala nang tilapia, tapos biglang may dumating. Buti na lang may dumating pa, wala na sana, paalis na ako, biglang may dumating. Ano lulutuin niyo doon? Santol, gulay. Sariwa pa yan. Nakaano na ika? Nakagumok. Din. Kiskis. Kiniskis na. Kasi magluto. Ako. Yan na. Oo. Ako na magluto. Oo. At report tayo. Report tayo ng ating pinamili. Yung kilo ng santol-tol, ano? 80. Ginawa ko ng 100. Dalawang nyug, tagta 30, 60. Yung karni taba, halagang 100. Yung 300, ito na. Okay lang. Barya na lang. Wala, ano nga? Ha? Wala 500 maghapon. Dami sana ng gulay. Mga balingoy. Saod pala yun. Oo, palingki day pala yun. Oo. Ibis ata ngayon. Oo. Asan dyan, Martis si Cabernet? Kadakol ka ito mga. Ibis pa lang ngayon. Daming ano. Alanganin na yan, hindi na natin lalagay. Hindi. Bukas na to. Kung bukas na lang yan. Kasi malalatok.
Dito bukas. Biladin. Biladin mo na lang yan. Tapos bumili ulit tayo pag ano ng santol. Kasi hilaw pa. Pag di pati maluto parang Makati. Nakita ko kasi nanay doon. Mother mo. Bibi ko, hindi mo na kita. Bibi mo. Ito na ako. Saing muna. At nakapamili na tayo. Buko. Tapos yun nga kung may budget pa sana kami. Dami sana doon mga gulay. Sa try ko mamaya kung makapagkuha ko ng mga gulay dun sa amin. Mga lubi-lubi. Para makatipid-tipid kasi paubos na yung ano namin. Ikaw gatcho. Sabi niya nga mag-stayin muna ako. Kasi pag nag-stayin yung pangkain naman yung problemahin ko. Matipid niya ng gas. May uwi na lang ako kasi ano naman kaya nang madaanan dun sa Bacolod. Kaya't malalim pa pero ano abot pa nga yung makina pero paper sign ko na. Doon ako dumaan kahapon nga. Pag uwi namin ni Arnel doon na rin ako sinuong ko na sa kahit malalim pa. Ayan, hanggang dito na lang ang vlog na to. At siyempre maraming salamat sa lahat ng mga sponsor, sa mga viewers na patuloy na nanonood sa aming mga vlog. Yun, dito tayo ngayon nakatuka sa pagluluto kasi yun nga, wala si Ate Bidang kasi nutrition month no anak nila. Yan, bye bye.